Ay, kailis ng ano, wala nang saging. Ay. Gana pag ano, talapay. Nagtatayab daw. Para sila. Para sila. Nabandog ka yung referee. What's up mga ka-dragon? Good morning! Ayan, nabuhay na naman ang Team DFL. Ayan guys, for today's vlog ay nandito kami sa hacienda ni Auntie Ligaya. Mag-harvest tayo ng kung anong mga ma-harvest natin. Mani daw, at saka bulaklak ng kalabasa, okra, kung ano-ano pang mga tanim. Ayan guys, syempre may bago na tayong kasama. Yeah, present na si Brenna. Late lang guys. Kamusta naman ang bakasyon nyo? Record dapat laki ng kagaran. Kasi, ang Tiligaya, ang dami kinakaran. So guys, samahan niyo po kami sa aming pag-harvest. Ang gusto ko Ba't di ka nagatinda ng ganyan, ante? Bulaklak. Magkano isang tali sa bayan ka po? Binili ko? 30? Ayan na rin, parang nagiging Manila na rin sila. ay may halong upo pa. Labasan, nakuha ang upo. Ibang klase ah. Lalaok metal. Ba't di niya binalaga? Mabulok yan pag naulan. Oo. Sarap yan sa giniling lang binili. Hindi, nagatubungan na na yun. Sarap yan, ante ah. Malaki ito. Dito ako na. Ito ay matigas na. Sa sakto yung ko ng tipo sing dalag. May dalag kanta. Kami yung dalag papaubo. Meron doon oh. Kadaming saluyot dun sa may likod. Yung pinagpatangahan namin. Ilang Tiligaya doon.
Ito, talungan na naman. Ay, di na mo ila ako. Kulong kindi. Kulay mo na ito yung kuwanan. Karoon na. Ito ang manian ni Auntie Ligaya. Manian ni Auntie Ligaya. Tingnan ka. Try mo nga antay kung may laman. Tangkal! Dapat mararo yata. Hey! Laman din. Tangkal! Yung gawin natin ay parang maglambot. Katulingan. Pwede bunutin yan Auntie ng karag-rag na. Pwede yan bunutin ng may tubig. Antay, yung kon mo na hulog. Blaklak. Daming bunga yung kon nyo. Ano na nga to? Yung Buha ya ay grass. Mahaba Yun. lagi. Lagi ni bandang iya. peras? Di ba galing din sa kabila? Parang lemon. Na rin bunga. Wala ya katigas-tigas. Oh, tangkal. Ginadiligan nyo nga para maglambot. Tangkal. Si Kontra. Daming manok ni Tita Ligaya. Puro native. No, di mo kasi iba. Naspak din. Harbisin natin, gawin natin doon. Dito mo na loong. Wala pang katas yun. Ay, pag ganyan. Parang lemon. Apay, mano-mano mo mang ginadiligan, Uncle? Mano-mano man ang dilig mo. Nagising ang guys, ang hangin. Pinapagalitan ng Tiligayang asawa. Matigas na ilong. Dumanatot at ibaga. Sa kasungit-sungit niya sa asawa niya eh. Yung tinalim, nasa Bagyo ka? Tapos may reklamo ka ng reklamo? Ginapagalitan mo ba yung asawa mo? Parang tayo. Sako ka ng kuwa.
Gustong gusto ko pa naman to pag hindi nilaga. Malago yung kanya dahon ni no? Gusto nga natin na ano, marasa ako muna. Ano sabi mo ante? May mga manin dati pag nalingawan ng ngipal. Mo nagbingling takal, tunga pa di ka ay nalo na. Uy, so na ka mong ipon na. Saan na bir na may lag, saan na bir na may Masarap daw magngalngal sana ng mani kung may ngipin. Nakakadyaw ng palingal. Dapat may tuwing mag-alis kayo, meron kayo yung pangbayo, yung pangbawang. Una yan. Nag-aa sila. Harapan! O pag matigas yung kainin nyo, o di ko nito na lang. Turong mo na lang. Pag sangat kami, bay mo sila ano, ate, Ano, break lang mo siyang tilgay, no? Ken? Mata nga bagas na nilupay ba manan di udang na ang baan. Grab-grab ka dito eh. Yung pet ko. Sinabi ko na nga sa kanya na nung magpatubig na huwag mong patagalin yan. Hindi man niya ginasabi sa amin. May arbisin siyang ano eh. Alam mo niya eh. Sa pinadalaman na araw. Pag nasobrahan kasi ito guys, itong ano niya, magatubo na yan. Kaya dapat bunot na. Mabangin. Dapat araruin mo pa to ang Ken. Pag na ano, baka may naiwan sa ilalim. Dami talaga to eh. Oh. Kalalaki man pa naman. Hindi maiwasan niya may maiwan. Ano kasalubong na sa'yo? Galing ayan no? Kaya sa'yo tayo. Sa karot na bulok. May yung puto ata, pati yung ba yung amin nila.
Mamayang hapon na lang daw to guys to. At mainit na. Mag ano na lang kami mag tanggal ng laman. Dito tayo sa lilim. Bilisan nyo at itinda pa natin yan mamayang gabi. Tinda kami guys sa basketbulan. Laga namin. Mabenta yan paglaga. Yung iba kasi dito gagawin bibili rin tayo kanila guys, magtanim tayo dun sa ating isla. Kahit konti lang, pangkain lang. Ganda nga oh. Laki. Magkano ang kanay? Binta natin sa mani. 10 isang plastic, isang baso ng noodles. Di ba? Oh, pakunti na eh. Kunti lang. 10 na para mabilis maubaw. Pilitin natin sila magbili. Pag hindi kayo nagbili guys, hindi kayo magkatikim ng masarap na mani. Para tayo may sibuyas. Meron dyan, kunin ko nga. Mahalaga ang sibuyas ngayon. Ayaw na nga nila makipag red bagan. Gusto na nila mag-alas. Magkano lang red bagan ngayon? 30 na. 40 na nga yung iba. Mahal ba naman kasi? 110 na dun sa 110, 100. Naman tayo na doble yung price, no? Hindi nga yung mga gaadas. Ginabili na nila yung dyan sa may lakurba. Yung sa may waiting shed daw. Ilagay lang nila doon yung mga nadas nila. Tapos daanan na ng paan. Pilbahin na. Kaya masing maraming gaadas. 1 kilo. Kahit kaliliit nga daw. Kahit pabulok. Kasi bininta nyo yung sa inyong 20. Mukha sayang. Malay ba namin? Yan na. May palagi. Ganda. Oh, palanda. Oh. Ako kahit hindi na ilaga. Walang tayo maglaga, oh. Hindi na kain. Parang malapit lang. Maganda sa inyo. Tapunan na lang ang Laga ka tayo mamaya. Tinda natin sa plaza. Mamaya na tayo nga po maglaga eh. Para mainit pa. Bibili. Manibalot papansin na. Yung guys, o nga pala sa mga naghahanap kay Kuya Ulan, sa mga nag-PPM, may mga nagtatanong din kasi kung bakit di nyo na nakikita si Kuya Ulan. Actually guys, nagpaalam na siya kay Papa. Nung 2 weeks na siguro, no? 2 weeks na, nagpaalam siya na lilipat na daw siya ng bagong mapapasukan. Yung lilipatan niya is yung sa mga kapatid niya din. Gawa siguro din ng sibuyas. Alam mo naman sibuyas talaga, trending talaga yung sibuyas. Sibuyas lang pala. Kasi ang sibuyas kasalita. talaga, yung mga kapatid niya, sila no? Talagang malaki ang kinita nila sa sibuyas. Siyempre, ako din, sa katayuan din ni Kuya Ulan, ako mag-iisip din talaga ako. Gusto ko rin yung ganung kita. Siyempre, lahat naman tayo umahangad ng ganung kalaking kita, diba? Sa palay kasi, hindi mo talaga kikitain yun sa isang harvest lang. Maraming harvest pa yun bago mo kitain. Yun, minsan lang. Baka 5 years. 10 years bago pa niya Kaya siguro, nainganyo siya na sumama doon sa mga kapatid niya na Walang magsibuyas. swerte sa palay.
hindi naman din namin siya na isama dito sa mga sa nakuhang sibuyas. Gawa ng si Kuya Ulan talaga is wala pa experience magsibuyas. So, syempre kami kukunin namin yung may alam na sa sibuyas. At saka siya hawak niya talaga yung sa may Dragon Pro ay sa may may palay namin doon. So yun. Baka mapabayaan yung palay pag Mahirap nagsibuyas yung siya. maraming hawak. So hinayaan na namin kung ano yung gusto niya. Sige, go. Doon kasi lang siya, sa sibuyas lang siya, 'di ba? Doon kasi tutok daw siya sa sibuyas at may mga kasama niya yung mga kapatid niya para din matuto na rin siya sa sibuyas. Kasi sa susunod, na pag marunong na siya, di pwede siyang magsarili na rin sa pagsisibuya. Pero sa ngayon, kailangan niya munang sumama-sama dun sa mga marunong para matuto siya. Yun naman po ayun po yung dahilan niya kaya daw siya umalis. Ilang taon na ba sa atin si Kuya Ulan? Tagal na rin na. Ha? August yun. Ay, Hindi, kung ilang taon na siya sa amin, matagal na, Ilang taon na ang pagkain may niya? dekada na rin Isang dekada na rin Hindi naman, siguro. mga 7 years. Kasi ngayon lang kasi nag-click ang sibuyas, kaya Dati kasi- talagang kuwan. Dati kasi talagang tinatamad na rin ang tao dito sa amin kasi inaabot lang ng 10 Oo, piso. 10 piso lang kasi dati ang sibuyas. Ngayon lang talaga siya. Ngayon lang ngayon talaga kasi, siya ngayon nagmahal. lang siya naging ganyan ang price. mas malaki kasi ang kita ng palay dati sa sibuyas. Oo. Ngayon baliktad na. Yung lupa namin sa dragon fruit, Hindi siya pwedeng hindi siya sibuyasan. pwedeng sibuyasan. Talagang Kasi palay. ano yun, Pangpalay lang talaga. ano siya matubig. Hindi siya applicable sa sibuyas. So ngayon, So yun. Pero mayroon na din kaming nakausap na na magbabantay doon. Yung talagang nakatutok na doon sa sa farm, yung magtatao talaga. Yung ni Gardo Bersosa, yung assistant. Katulong niya rin doon si si Gardo Bersosa tsaka si Arnold. So pagtulong-tulungan na lang nila para kaya nga lang namin kami na lang para wala nang kung naging lalaki ha? lang kami, wala. Hindi na namin kailangan ng kasama. Talagang kayang-kaya na namin yun. Kaya lang, siyempre limitado din yung kaya namin gawin. Limit. Magsik ka nga, di ka makasik ka. Nasakit dito. Pero siyempre, tulong-tulong pa rin kami doon. Pero paswerte na rin ni Kuya Ulan doon kasi maluwang yung sibuyasan nung pinasukan nila. Sa kasi Talagang maluwang ang dito sa kahan. Yung pinasukan niya ngayon. Sila yung isa sa mayaman. isa siya sa maluwang talaga. Umaabot yata ng 20 plus. Di ba ang time? May 20 hektarya yan Kanilang yung lupa. sibuyas ang doon. Kaya O iba pa yung lupa niya din. mas ginusto na rin niya doon. Lahat ng hangin. Buti na lang mahangin talaga. Kapon lang man nagsimula to. Parang amihan na rin. Baliktad. Yung nakaraan walang kahalo. Brown out na, wala pang hangin. Very good na Yan. Full capacity na po ang aming power. Very good. Sa mga nag-aksyon. Sana Pero- baka naman dahil ngayon tuloy-tuloy kasi nga piyesta. Baka Dahil- naman after piyesta wala na naman. Dahil may strike. partista. Kasi nga may mga artista daw na kuno na dumating. Hindi ayaw nilang mapahiya ngayon. Baka after ng piyesta wala na naman. Good for 2 months lang man daw to. Baka normal na naman. Ay kain tayo guys ng nilagang saging. Ay. Kain tayo nilagang mani ni Antiligaya. Mani ni Ante nung Antiligaya. lasa ng mali mo fresh? Fresh na fresh. ang mani. Kulay pink. Dito ka Dito ka. Kalaki oh.
Tingnan nyo guys kung gano'ng kaganda yung mani ng Tiligaya. Fresh na fresh. Tatlo. Dapat yung itinda natin mamaya. Masarap ang timpla. Dapat ko maglagay din kami sa bulas. Opo. Kaya nga mamaya magtinda tayo. Tinda na mamaya. Maglako tayo mamaya ng ano, naka-plastic. 5 piso. Habang ganood sila. Wala ka na marinig ngayon na nag-shot! Ay! Yan ang sinaalalin sa gabi. Wala ka nang marinig na gano'n na sa paliga-liga baga. Shot! Wala, pag walang shot. Ay! Diba? Dribble-dribble na naman. Sa kabila naman naman. Shot! Lalo pag piras mo yung may hawak ng mula. Oh, wow. Dalida. Pinasa kay Piksyo. Tinira pata. Nanood kami kagabi ni ate, nagagat kami sa background. Walang kagana-gana yung laro, wala man lang nagasigaw na mag-shot. Samantalang dati, lahat na, yung mga nanonood, nasa linya-linya talaga sila, paikot ng ano. Magana pag ano sa lapay. Nagtatayab da. Basta sila. Para sila. Nabandog ka yung referee. Daw mga bilit eh. Sabi nung referee, sabi niya, ito yung laro na talagang pagod na ako. Sabi, nakailang balik na naman dyan. Magkamot ng ulo ay yung referee. Katuturag set siguro. Katuturag set. Ay, kabibilis magtakbo. Lalo si Ukay. Yeah, pasa. Daw daw mga ibon eh. Kaingay pag ano sa lapay. Tawa silang tawa. Mga nakasapatos din. Uwe. Grabe sila. Isula paglaingan na, basketball, yung mga ano. Yun lang kasi ang libangan nila. Kunti na lang guys. Meron pa sigurong ilang hakot yon. Merienda muna tayo. Hindi man tayong pamerenda ng Ligaya, di mani na lang. Wala kang pakape, ate? Wala ka bang kape dyan, antay? Ha? Wala ka bang kape dyan? Ay, natapos din guys. Ilang sako ang naano natin? 2? Mga ano din to? Mahigit isang kaban. Pang-aldaw na. Andito pa tayo. Pananghalian.